Mga boses sa lily leaf. Isang maliit na pagong ang nakatira sa isang tahimik na lawa. Mahilig magpahinga ang pagong sa mainit na dahon ng liryo. Madalas sumasali dito ang isang sisiw, palaka, at tutubi. Nasiyahan sila sa kalmadong umaga na magkasama sa tubig. Pakiramdam ng lawa ay payapa at puno ng malambot na tunog. Isang araw, napansin ng pagong na tahimik ang itik. Ang sisiw ng pato ay malungkot na tumingin sa tubig. Nagpatuloy ang palaka at tutubi sa kanilang karaniwang laro. Ngunit halos hindi gumagalaw o nagsalita ang sisiw. Naramdaman ng pagong na may mali. Hiniling ng palaka ang sisiw ng pato na maglaro. Dahan-daang umiling ang pato. Umikot ang tutubi sa itaas na may pag-aalala. Hindi nagmamadaling magtanong ang pagong. Paimpol itong lumapit sa itik. Tahimik na umupo ang pagong sa tabi ng sisiw. Marahang dumampi sa dahon ng liryo ang shell nito. Tila nagulat ang sisiw ngunit walang sinabi. Nanatiling kalmado at matyaga ang pagong. Ang simoy ng lawa ay mahinang gumalaw sa kanilang paligid. Lumipas ang mga minuto na may banayad na katahimikan. Nagmamasid ang palaka mula sa isa pang dahon ng mausisa. Tahimik na dumaong ang tutubi sa isang tambo. Unti-unting napuno ng luha ang mga mata ng duckling. Sa wakas, huminga ng kaunti ang sisiw. Sinabi ng duckling na naramdaman nitong iniwan kamakailan. Nag-aalala ito na ang iba ay hindi nasisiyahan sa kanilang kumpanya. Nanginginig ang boses nito na parang mga alon sa tubig. Nakinig ang pagong nang hindi naabala kahit minsan. Dahan-daang itinoon nito ang malalambot na mata sa duckling. Nang matapos magsalita ng tahimik ang pato. Ang pagong ay tumango ng may pag-iingat at init. Sinabi nito sa itik na mahalaga ang nararamdaman nito. Sinabi nito na natural kung minsan ang pagiging malungkot. Dahan-daang lumapit ang palaka at tutubi. Sinabi ng palaka na mahilig pa rin itong maglaro ng magkasama. Ang tutubi ay nagdagdag ng masasayang maliliit na pag-ikot sa malapit. Pinaalalahanan ng pagong ang pato na magsalita. Ang mga kaibigan ay nangangailangan ng matapat na mga salita upang maunawaan. Sa wakas ay itinaas ng duckling ang ulo nito. Gamaan ang pakiramdam ng duckling matapos marinig. Nakarelax ang mga pakpak nito at marahang pumutok. Ang palaka ay nagsaboy ng maliliit na patak ng mapaglaro. Nagzip ang tutubi sa paligid sa tuwa. Ngumiti ang pagong na may kalmadong kasiyahan. Ang apat na hayop ay masayang nakaupo sa mga dahon ng liryo. Ang liwanag ng araw ay kumikinang sa banayad na lawa. Ang duckling ay sumandal ng may bagong kumpiyansa. Nagplano sila ng mga bagong laro para sa hapon.
Muling nakaramdam ng init ang lawa na may kasamang damdamin.